Hello beautiful people. Alam nyo, nandito ako ngayon sa loob ng tunnel at naisip ko kasi magsiseeds ako ng few plants para may pangtanim ako dito sa loob ng tunnel. Dito ko sila ito itatanim. So ang una kong isiseeds is pak choi. Ito ang tawag nila dito, pak choi. Pero sa Pinas ang tawag dito is tet chay. So, konti lang naman ang isiseeds ko kasi maliit lang naman yung space dito sa loob ng tunnel. Ang gusto ko lang is kahit paano may ma-harvest pa rin ako. In a few months, may ma-harvest pa rin ako dito. Kasi yung mga, ang gusto ko lang kasi in a few months, pag natapos na yung mga veg sa labas, may ma-harvest pa rin ako dito sa loob ng tunnel kasi yung mga veg sa labas is mamamatay na yun kasi magwi-winter na eh. So magtatanim na lang ako dito ng mga seeds para sa loob ng tunnel. So ang gagawin ko is isa-isang tray lang naman, pero ang nilagay ko dyan is tatlong ano ba yan, tatlong seeds kada isang tray. So, ang next na itatanim ko is yung spinach. Tanimin tayo ng spinach. Kasi, alam nyo, pag nagsasabaw, magsarap to eh. Masarap to sa, ano yung munggo. Yung munggo na gulay, tapos lalagyan ng spinach. Masarap yun, diba? So, mag-seeds din tayo nito. Yung generous ako sa aking seeds. Lalagyan ko siya ng mga 4 kasi madami naman. Actually, itong cauliflower, ano eh, parang late na siya, pero magta-try lang ako. Let's see kung anong nangyari. Kasi, parang mali yung time niya eh, pero there's no harm in trying. So, magta-try lang akong mag-plant dito din. So, gagawin ko is ano, 3 per tray ang ilalagay kong seeds. Pinamihan ko na yan. Patago ko lang to kasi para next year, pwede pa naman to eh. So next year, itatanim ko ulit yan. So, next in line natin is broccoli. Nagtatanim din ako nito. Nagtatanim din tayo nito ng broccoli. Alam ko parang ano, medyo late na siguro to ngayon kasi wala nang init eh. Pero magta-try lang ako. Parang late na kasi magtataglamig na kasi sa yung konti lang naman yung laman, ubusin ko na to. Magta-try din akong magtanim ng Brussels Sprout. So, dun sa pang-limang linya. Kasi alam niyo, maganda yung may veg. Para sana kung alam niyo, pag sana mag ano to, tumubo sila para kahit papano eh veg pa rin ako sa winter. Diba? Maganda kasi pag may makukuha pa veg dito. Yan. So ito naman another variety to ng pak choi para petsay pa rin siya, pero another variety siya, ibang variety siya. So, magta-try din ako. Kasi ano, pag tumubo to ng maganda, diba, magtataglamig na. Masarap yung pag nagsasabaw, diba, magsisi sa sinigang. So, gawin ko is, thinking ko siya ng tatlo if ever. Apat na yata yung nalalagay sa ito. Tsaka alayin mo yung mga ano ko, yung mga tropical na plant ko, yung mga lemon, yung avocado ko, ipapasok ko na yung mga yun kasi ano na yun, taglamig na yun. Pero dito naman sa loob ng tunnel, mainit pa rin. So, okay lang. Ayan. Ang gawin lang natin is, sadagdagan ko lang siya ng alam nyo pag nagsisids ako, gusto ko talagang ano, walang gloves. Gawin lang natin yan. Ito yung, may compost ako dito, nabili ko lang yan sa shop. Sana tumubo ito kaagad soon. Para transfer ko na to. Kasi ano naman itong mga dito, yung ganyan, ano yan eh. Broccoli ata yan or cabbage. Natanggal ko kasi yung ano, yung mga nakalagay, ano yung pangalan. So, ayan. Piligan lang natin yan ng maigi. Magdadirect ako ng pagtanim ng seeds ng petsay dito sa space na to kasi medyo bakante siya dito. So, galagay ako ng 2 seeds kada hole. Kasi titingnan ko kung ano, tutubo talaga siya. So, lagyan natin yun ng seeds. Ayan, 2. Actually, tinamlan ko na to dito dati. Okay, kaso nga lang, kinakain ng slug. So, tabunan lang natin yan kasi may seeds na. Kung masyado. So, ayan. And then, ang next ko na gagawin is, ito, diligan natin. Diligan ko siya ng maigi. And ang next ko na gagawin, maglalagay tayo nito. Ito yung eggshell. Ito yung eggshell na inano ko, ano ba yung tawag nito? Inilagay ko sa oven muna. So maglalagay ako ng eggshell kasi pag tumutubo yung mga seeds, kinakain kaagad ng slugs. So, ang eggshell na to, nagpe-prevent sa mga slugs na makontak kasi, di ba yung, yung eggshell is matulis yung mga sides. So, hindi pupunta yung mga slugs pag may eggshell. Pero dapat yung eggshell is, talaga siya, pino. Kasi pag tumubo yung mga seeds, kakainin ka agad ng slugs. So, yun, anuhan lang natin. Dapat talaga may Kaya yung alam nyo yung mga eggshell namin, hindi ko tinatapon. Yan. So, hopefully tumubo yung mga pak choi para pag tumubo yung mga pak choi dito, na itinanim ko dito, hindi siya kakainin ng mga slugs kasi yung mga slugs hindi makakapunta dito dahil sa eggshells. Titingnan natin itutubo ito. So, alam nyo pala dito, tatanggalin ko yung mga, naumpisan ko ng tanggalin, yan yung sa strawberry. So, hanggang doon, tatanggalin, gusto kong tanggalin na yung mga leaves na yan. Kasi, hindi naman siya namumunga ngayon. So, gagawin ko is, kakat ko na yan, tatanggalin ko na yung mga leaves na yan para makapag-rest na din yung soil. So, this week, sinampisan ko na dyan, hindi ko lang matapos-tapos kasi alam nyo naman, madaming gawain. So, hopefully, tomorrow, mag-start ulit ako dyan, gagawa ulit ako dyan, hanggang sa matapos ko dun. So, yun ang dapat kong gawin this week. See you!